Tanggalin mo nga muna, pre. Yung pang Bicol Express naman tayo ngayon. Ayun, yan ang magandang lagayan. Pala, daming lagayan eh. Sa bahay na, inuwi na ni Bayaw. Ano na? Wala na. Ano, ganda na ako pare. Bagoong. Lutuin muna natin yung bagoong. Yan. Yan ang Bicol Express. Pinakaano talaga dyan yung sili. Sili, kabis yan. Wala, ako rin kagabi pag uwi namin eh, dumirekto na ako kay Jan, nung pamangkin ko, hindi ko na inintindi na, nagyayayang uminom. Alam ko, pag-inom ka mag-isa dyan, sabi ko. Natulog na ako. Hindi na nga ako nakauwi, dapat kagabi. Naghahangbo na lang. Sige. Sige, sige, pre. Kailan ka mabalik? Una pa. Natin dyan. Bata po. Lagi tayo. Sino pare? Nakaka-order ko naman dito. Nakatira dyan. Saan pa ba yung natin yung yelo nga? Wala pala kaya puta na hindi pa na kanila si Sherry eh. Hindi nakabangon. Niya rin ang niluto. Bakit ano bang niluto? Nandito ako na nagluluto yan eh. Ano to? Higado. May atay na, may rino pa. Umuwi ka na kaya? Paborito yan ni Bayaw. Ito, ano to? Ako pa naghiwa niyan? Ayan, umuwi ka na. Doon ka na kumain sa bahay mo. Ito yung masarap. Hoy, ang dami ko dyan na ikuha. Ako taga bukas ng dilata. Masarap naman ng higado ah. Hindi lang paborito ni Bayaw yung atay talaga. Ang dami ko dyan hiniwa. Kaya ako nagkaroon. Hindi ka na ano. Katapos mo ubusin eh. Oo nga ano. Binabain na, suta patapos. Parang may sinyalis talaga ano. Nasa kanya na nga lahat eh. Ganda naman na yan. Ganda ng kulay. Ganda yung bulan. Yan, nilagay na ang sili. Yan yung pinaka ano dyan eh. Wala Pang na, minibin wala talaga na. yung sili. Wala na pupustahan. Bicol pare, Bicol. Bicol Express. Pare, mahal daw ang sili. Kinargahan na ng sili. Yan yung mga paborito ng mga Bicolano eh, yung mga ganyang sili. Yan ang Bicol Express. Talagang nakikita yung sili. Marami talaga yan. Pumunta ka na nga lang. Doon kami kanina dito, mangiingay lang namin eh. Isa pa. Pag hindi ka pumunta, kung uuwi, magpili ka. Aba, umuwi ka. Talagang hindi ka takot. Kasi oras na magutuman yung Sino yung ano. kagabi na dumating na nakamotor na pagdating kumain, tapos nakakabusit na kainuman, tagal uminom. Yung may kulay blue. Wala pang 40 yun niya. Yung pagtagay gaganon tapos bababa. Sus, mi marimar. Ang masakit na nun, ang tagal na sa baso, magsisilpon pa. Sus, Ginoo. Ang tagal pa. Mag-aantay. Oh, tapos maya-maya, hindi na ako para inom eh. Lagay na yung gata mga manoy. Kaya, tinay sa sunod akong may bisita ka. Parang pinsan niya yun. Nag-safety na pare. Ikado yan pare. Ha? Ikado yan di ba? Bicol Express. Ayun yung hindi pa. Yung ikado ba daw may basa rin? Wala. Wala. Parang adobo lang yun. Pwede na naman. Grabe. Yan. Titikim na tayo mga manoy. Isipin mo ang tinda ko, 220. Maya-maya, 180 na lang. Tapos ganun. Ano? Sarap na? Anghang. Pre may kulang. Ha? May kulang. Ano? Ayun oh, di pa binubuksan oh. Ay, oo. Yun. Yung emperador, Hindi na yung mga hindi si atin eh. ba? Kaabutan na talaga 'yo ah. Kumakagat na sa labi yung anghang niyan. Ano, Bert? Sila konti. Maraming cubes. Tama na yun. Kukuha ka?
Lagyan mong cubes. Yung baboy, pwede na yun, Mare. Isa. Beef nga. Baboy. Naghahanap pa kayo. Nangingitlog na yun, pre. Yun. Yung layaw na yun? Oo. May itlog yun? Ano na tinan mo? May 4 na itlog. Ayun pala eh. Ano yan? Ba yan, beef? Baboy. Hindi mo nilagay sa ito eh. Pre, di ba ang sarap ng niluto ni Paring Mel? Oo. Kukunin ko. Ano yung dadalhin? Abuso di militar. Ano yung dadalhin? Ayan lang. Yung lulutuin ko, yun yung dadaling ko. Inom kasi ng inom eh. Pangpari Oh, sige. Yung pampari. Yo, piliin mo hindi masyadong mataba. Yan, good. Sabay bukas Oh, na yung ano. masubrahan naman pare yung pampari. Ano pa kay pupulutanan? Bagay, pampulutan. Tang na pare. Oo. Pagdating ko ba naman doon? Nakaupo lang si Paring Lauro. Ah, pare oh. O, pare. Kasi Ay, Pag hindi magkasya pare, bawasan na. Uwi sa bahay. Tapon mo pare yung konti. Tapunan mo pare yung konti. Para taga mo pa dito kasi ulam at saka ulam at saka pulutan. Ulam at saka ba sabihin ni Mang Lauro parang puro pulutan nandun ah. pumunta siya rito. Ano kaya kung labasan ko ng alak? Para, sabi ko may iwan to na Bicol Express. Alam mo kung bakit? tapos na naman mga manoy, yung Bicol Express. Panibagong salang na Kaya po naman. yan dito. Ha? Salang mo na dito. Okay na? Oo.